Sa gitna ng pinakamalaking lawa sa Pilipinas, isang bata na may mataas na pangarap ang matatagpuan na naninirahan dito. Sa lungsod ng San Pedro, Laguna, matatagpuan si Andong, isang bata na may nakalutang na pangarap. Ako po si John Andre A. Agne. Pwede na lang pong tawagin Andong. 12 years old po. Dito po ako nakatira sa gitna ng lawa. Siya, si John Andre A. Agne, o kilala sa palayaw na Andong. 12 taong gulang at sa 4 na magkakapatid. Tubong Isabela sila Andong, ngunit dahil sa hirap ng buhay, napilitan siya at ang kanyang pamilya na lumipat sa San Pedro, Laguna at makitira sa kanyang kamag-anak. Ngayon, sila ay nakitira sa gitna ng lawa. Mamamanti at pagbabantay sa fish pond ang hanap buhay ng kanyang tatay. Ako yung tatay ni Ando na dito kami nakatira sa gitna ng lawa. Dito kami nakatira sa kubo. Kami yung katiwala ng fish pond dito. Ang hanap buhay ko namin. Pag tapos namin magbantay, namamanti na kami para kami may pang araw-araw na may mahuli pang ulam-ulam. At ang kanyang ina naman, inanatili lamang sa kanilang kubo na nasa gitna ng lawa. Kahit hirap sa buhay, lalo na noong dumating ang pandemya, pilit iniraraos ng kanyang mga magulang ang kanyang pang-araw-araw, lalo na ang kanyang pag-aaral. Ayon kay Andong, grade 6 na sana siya ngayong taon. Ngunit noong lumipat sila ay naiwan niya si Isabela ang kanyang Form 137, kaya't siya ay napilitang bumilik ulit ng kinder. Pangarap ni Andong maging engineer, kaya naman ginagawa niya ang lahat upang makamit ang inaasam na pangarap. Kaya gusto ko pong maging engineer kasi gusto ko pong matulungan sila mama at makapagtayo na po ang sariling bahay na hindi po dito sa gitna ng lawa. Kahit hirap sa sistema ng pag-aaral ngayon, siya ay determinadong makapagtapos. Kaya naman sa umaga hanggang hapon, siya ay tumutulong sa kanyang mga magulang sa paghahanap buhay. Tinutulungan ko po si Papa mangisda. Tapos magbenta po sa palengke. Sa gabi naman po, hindi po ako nakapag-module kasi po wala po kami ilaw. Tinutulungan naman po ni Mama sa pag-aaral sa module. Kaya nakakahabol naman po sa pasahan ng module. Sa pagpapasa ng module, siya ay tumatawid pa sa lawa gamit ang bangka upang makarating sa paaralan. Dahil hirap sa panibagong sistema, hindi niya maiwasang magbalik tanaw sa normal na pamumuhay kung saan walang pandemya. Mas gusto ko pa pong napasok kaysa mag-module kasi pabalik-balik lang po sila Mama sa bayan. Mas nahihirapan pa po sila. Kesa pa po doon, natututo pa po ako. Tsaka po namimiss ko na po yung mga kaklasmate ko po, tsaka teacher ko po. Kasi po, palagi po kami naglalaro, naghahatuan po, naghahabulan, tatago-taguan. Sa kabila ng hirap sa buhay, hindi naging hadlang para kay Andong at sa kanyang pamilya ang pagkakaroon ng pangarap. Dumagdag man ang panibagong pagsubok na pandemya, si Andong pilit lumalangoy at sinasalba ang lumulutang niyang pangarap.